Masaya nating ipaganda ang pagdating ng manunuo sa pagalitas natin. Tuwirin mga landas, mga awitan ay tapusin sapagkat si Kristo'y darating. Amen. Ang pag-ibig ng Diyos Ama at ang pakikipagkaisa ng Espiritu Santo naway sumainyong lahat. At sumainyo rin. Mga kapatid, ngayon po ay binubuksan po natin ang mga Misa de Gallo ng ating inang simbahan. At ngayon pong unang araw ng Misa de Gallo ito, matutunghayan po natin sa mabuting balita ang pagpapatotoo ni Juan Bautista sa ating Panginoon. Bagamat hindi siya ang liwanag, ngunit itinuturo niya ang totoong liwanag sa ating Panginoong Hesus. At upang tayo maliwanagan ang pag-ibig ng Diyos, ating pagsisihan ang ating mga nagawang kasalanan. Tayo pong lahat inaamin ko sa makapangyarihang Diyos at sa inyong mga kapatid, na lubha ko nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyong mga kapatid na ako'y ipanalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawa-anawa tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin sa ating mga nagawang kasalanan at patnubayan tayo tungo sa buhay na walang hanggan. Amen. Papuri sa Diyos sa kaitaasan at sa lupa ay kapayapaan sa mga taong kinalulugdan niya. Pinupuri ka namin, dinarangal ka namin, sinasamba ka namin, ipinagbubunyi ka namin, pinasasalamatan ka namin. Dahil sa dakila mong angking kapurihan. Panginoong Diyos, Hari ng Langit, Diyos amang makapangyarihan sa lahat. Panginoong Hesukristo, Bugtong na Anak. Panginoong Diyos, Kordero ng Diyos, Anak ng Ama, Ikaw na nag-alis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Maawa ka sa amin. Tanggapin mo ang aming kahilingan. Ikaw na naluluklok sa kananang Ama, maawa ka sa amin, sapagkat ikaw lamang ang banal, ikaw lamang Panginoon, ikaw lamang o Hesukristo, ang katastasan kasama ng Espiritu Santo sa kadakilaan ng Diyos. Ama, Amen. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, ang maibigin mong magpaglingap ay siya nawang mauna at sumubaybay sa amin upang manatili kaming manabik sa pagdating ng iyong anak. Makamtanawa namin ng iyong pagtataguyod araw-araw at ang kaganapan ng lahat ng ito'y sa piling mo kailanman sa pamamagitan ni Hesukristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Isaías. Ang sabi ng Panginoon sa kanyang bayan, ayon sa katarungan at laging matuwid ang inyong gagawin. Ang pagliligtas ko'y di na magluluwat, ito ay darating.
ito'y mahahayag sa inyong paningin. Mapalad ang taong gumagawa nito, ang anak ng taong ang tungtuni ito. Ginaganap niya ang marapat gawin sa araw ng pamamahinga, sa gawang masama ang kanyang sarili iniiwas. Di dapat sabihin ng isang dayuhang nakipagkaisa sa bayan ng Diyos na siya'y hindi papayagan ng Panginoon na makisama sa pagsamba ng kanyang bayan. Ito naman ang sabi ng Panginoon sa mga dating dayuhan na ngayon kabilang sa kanyang bayan, buong pusong naglilingkod sa kanya, nangingilin sa araw ng pamamahinga at matapat na nag-iingat sa kanyang tipan. Dadalhin ko kayo sa Siyon sa aking banal na bundok. Ipadarama ko sa inyo ang kagalakan sa aking templo. Tatanggapin ko ang inyong mga handog at ang templo ko'y tatawaging bahay dalanginan ng lahat ng bansa. Ipinangako pa ng Panginoon sa mga Israelitang ibinalik niya mula sa pagkatapon na marami pa siyang isasama sa kanila para mapabilang sa kanyang bayan. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Naway magpuri sa iyo ang lahat ng mga tao. Naway magpuri sa iyo ang lahat ng mga tao. O Diyos, pagpalain kami't kahabagan, kami Panginooy iyong kaawaan, upang sa daigdig mabatid ng lahat ang iyong kalooban at ang pagliligtas. Naway magpuri sa iyo ang lahat ng mga tao. Naway purihin ka ng mga nilikha, pagkat matuwid kang humatol sa madla. Ikaw ang patnubay ng lahat ng bansa. Naway magpuri sa iyo ang lahat ng mga tao. Nag-aning mabuti ang mga lupain, pinagpala kami ng puon, Diyos namin. Ang lahat sa amin iyong pinagpala, naway igalang ka ng lahat ng bansa. Naway magpuri sa iyo ang lahat ng mga tao. At kami dalawin, kapayapaan mo'y dalhin, upang umiral sa amin. Alleluia, alleluia, alleluia. Sumainyo ang Panginoon at sumainyo rin ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa mga Hudyo, nagpasugo kayo kay Juan at nagpatotoo na siya ay tungkol sa katotohanan, hindi sa kailangan ko ng patotoo ng tao. Sinasabi ko lamang ito para maligtas kayo. Si Juan ay parang maningas na ilaw na nagliliwanag noon, at kayo'y sandaling nasihan sa kanyang liwanag. Ngunit may patotoo tungkol sa akin na higit sa patotoo ni Juan. Ang mga gawang ipinapagawa sa akin ng Ama, ang sa ako namang ginaganap. Iyan ang nagpapatotoo na ako'y sinugo niya. Mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Magandang umaga po sa inyong lahat. Ngayon po ay binubuksan po natin ang Misa de Gallo para sa taong ito, para po sa papalapit na Kapaskuhan. At mga kapatid, napakaganda po sa unang araw ng ating Misa de Gallo, pinakita po dito sa atin ang dalawang katotohanan sa mabuting balita. Una pong katotohanan ay ang pagpapatotoo ni Juan Bautista, na siya ang huling propeta ng lupang tipan na nagdudugtong sa atin sa bagong tipan upang ihanda
tayong lahat ang daraanan natin patungo kay Jesus na ating Panginoon. Ang pangalawang katotohanan naman po, na si Jesus ay ang tunay nating Mesiyas. Mga kapatid, si Juan Bautista po na nagpapatotoo para sa atin ay sumaksi sa isang napakalaking katotohanan sa ating Panginoong Jesus. Kaya po mga kapatid, napakita po dito na si Jesus ay si Juan Bautista ay inihilin tulad sa liwanag. Ngunit ang liwanag na ito ay pansamantala lamang sapagkat ibibigay sa atin ang totoong liwanag at ito nga po'y pinaghahandaan natin sa papalapit na Pasko, ang araw ng kapanganakan ng ating Panginoong Jesucristo. Ang tanong ko po sa inyong lahat, sa dinami-dami ba ng ginagawa natin sa daigdig, sa dinami-dami din po ng ating iniisip, ano nga ba talaga ang totoo? Minsan po, ang katotohanan ay naipagsasawalang bahala. Madalas ang katotohanan ay pinasisinungalingan. Madalas ang katotohanan ay parang wala tayong pakialam. At ganyan po si Juan Bautista na nananaghoy, sumisigaw sa ilang, nagsasabing ito ang Mesiyas, narito na ang manunubos, ngunit walang naniwala. Pero ang mga tao, kahit chismis at kasinungalingan, ang dali nating paniwalaan. Pero kapag po usapang salita ng Diyos at turo ng ating Panginoong Kristo, animoy ang hirap nating pakinggan at isabuhay. Napakadami pong katotohanan po sa daigdig na dapat po nating isabuhay at pangatawanan. Pero nakakalimutan natin tong yakapin, isabuhay, at gawing daan natin patungo sa kaligtasan natin. Mga kapatid, si Juan po ay nagpatotoo na. Si Juan ay nagbigay na ng liwanag sa ating lahat. Ang liwanag bang ito'y tinatanggap natin upang si Kristo'y tunay na sumaatin? Kaya nga po ito po yung pangalawang katotohanan eh. Ang pangalawang katotohanan na si Jesus ang ating tunay na Mesiyas. Ang mga kandila po ng Adbyentong ito na sinisindihan natin kada linggo ng Adbyento hanggang bago magpasko, ang liwanag po nito ay sumisimbolo sa liwanag ni Jesus na ating buhay. Sa liwanag na ito, mga kapatid sa pananampalataya, pinapakita po na sa atin na merong pag-asa, merong pagtsatsaga, merong Kristo na nabuhay para sa iyo. Pinatotohanan na ni Juan Bautista, pinangatawanan pa ni Jesus. Ang Diyos na mahirap abutin, ang Diyos na nagkatawang tao, ang Diyos na nagpakumbaba upang maunawaan natin ang pag-ibig niya na walang hanggan. Yun po ang sukdulang katotohanan ng ipinapakita sa atin ni Jesus. Animoy ganito po ang gusto niya mangyari. Ayaw mong maniwala kay Juan, ha? Ayaw mong maniwala sa kanyang pagpapatotoo, ako mismo ang magpapakita sa iyo, ito ang totoo. Mga dalas mga kapatid, hindi na po natin kailangang magpasampal pa sa katotohanan na si Jesus ang ating Panginoon. Madalas po mga kapatid, hindi na po natin kailangang pangtalikuran kung ano ang totoo. Kailangan na po natin itong harapin, unawain at isabuhay. Ito na naman po tayo sa panahon ng simbang gabi. Mamaya, dadami na naman ang magsisimba. Itong panahon na ito, bumabalik ang mga Kristiyanong nawala ng isang buong taon. Pero sa kanilang pagbabalik na ito, sabi ba huhusgahan natin para sabihin na ngayon ka lang pumasok sa simbahan, ngayon ka lang napapakabait? Hindi po. Ang kanilang pagbalik na ito ay katotohanan at milagro na tunay ang pagkakatawang tao ni Kristo. Na tunay na naririto ang mga nunubos. Dahil sa hinaba-haba ng taon, bumabalik sila sa totoong simbahan natin kay Kristong Panginoon natin. Mga kapatid, ano po ang dapat nating patotohanan? Ano ang dapat na katotohanan ng iyong dapat isabuhay? Ano ang totoong aakapin mo upang si Kristo'y makapiling mo? Kaya po mga kapatid, sa pagkapatuloy po ng ating banal na pagdiriwang na ito, sa ating pagtanggap ng banal na Eukaristiya,
tayo nawang lahat yakapin ang katotohanan, isabuhay ang liwanag na dulot ng ating Panginoong Hesukristo. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Dumating si Juan Bautista upang magpatotoo sa liwanag. Habang naghahanda tayo para sa pagdating ng liwanag, hilingin natin sa Ama na dinggin ang ating mga panalangin. Sa bawat panalangin, atin pong itutugon, Panginoon, pasikatin mo sa amin ang iyong liwanag. Panginoon, pasikatin mo sa amin ang iyong liwanag. Ang bawat kasapi ng simbahan sa lupa naway magtanod sa tuwina at maging laging handa sa pagdating ni Kristo. Manalangin tayo sa Panginoon. Panginoon, pasikatin mo sa amin ang iyong liwanag. Ang mga pinuno ng mga bansa naway magpalaya ng mga taong nahatulan ng di makatarungang kaparusahan at pagkabilanggo. Manalangin tayo sa Panginoon. Panginoon, pasikatin mo sa amin ang iyong liwanag. Tulad ni Juan Bautista, tayo naway maging karapat-dapat at kapanipaniwalang saksi ni Jesus. Manalangin tayo sa Panginoon. Panginoon, pasikatin mo sa amin ang iyong liwanag. Ang mga may dinaramdam na mabigat na pasanin sa buhay, lalo na ang mga nalulumbay at may sakit, naway makaranas ng kagalakan ng Adbiyento. Manalangin tayo sa Panginoon. Panginoon, pasikatin mo sa amin ang iyong liwanag. Ang mga yumaon na ay makatagpo nawa ng kagalakan ng buhay na walang hanggan. Manalangin tayo sa Panginoon. Panginoon, pasikatin mo sa amin ang iyong liwanag. Tahimik nating ilahad sa Diyos ang ating mga kahilingan at panalangin para sa banal na misang ito. Isama po natin sa ating panalangin ang pasasalamat at intensyon ng Diocese ng Malolos sa pangunguna ng aming mahal na Obispo, Bishop Dennis Villarrojo, kay hindi naman sila Hazel Ann Agustin, Francis and Jill Bonifacio, Junea Ilag, Angela Gonzalez, Miyuko and Hitomi Ando, Jenny Cruz at ang kanyang pamilya, Madonna and Romy Mendoza, Marina Mariano, Jerry and Gina Caparas, Annie Burgos, Bonifacio Cruz, Cecil de Borja, Cresanda Estrella Mendoza, at para sa pasasalamat ni Lavina Glorioso, Joanne Tolentino, Ishi Padrique, Arnie De Valle at pamilya, Richard and Shirley D. at ang kanyang pamilya, at para sa kaarawan ni Reverend Father Christian Ping Sison, at para po sa kaluluwa ng mga kapatid nating yumaong si Dominga, Santiago, Angel, at Rosie, idalangin natin sila sa poong may kapal. Panginoon, pasikatin mo sa amin ang iyong liwanag. Ama naming makapangyarihan, walang hanggan ng iyong habag, binusog mo ang mabuting bagay ang mga nagugutom. Turuan mo kaming maglaan ng aming sarili sa iyong landas ng buhay. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Kristo na aming Panginoon. Amen. Alay namin sa iyong pagdating, kabuti at pag-asa't mga pusong tapat. Samo namin ay iyong dinggin, galak at kapayapaan nawa'y kamtin. Itong alak at tinapay mga bungang alay, halo ng pawis at biyaya ng langit sa aming pag-ibig sa kapwa kapatid. Bunga ng buhay na iyong
Manalangin kayo mga kapatid upang itong paghahain natin ay maging kalugod-lugod sa Diyos amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, kalugdan mo ang aming mga panalangin at alay sa anumang kakulangan ng aming abang na kayanan. Naway ang pag-ibig mo ang magbigay kapupunan sa pamamagitan ni Hesu Kristo kasama ng Espiritu Santo. Magpasawalang hanggan. Amen. Sumain niyo ang Panginoon. At sumain niyo rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikay aming pasalamatan sa pamamagitan ni Hesu Kristo na aming Panginoon. Siya'y sinugo mo upang matupad ang iyong magandang balak para sa lahat. Hindi niya ikinahiyang mamuhay ng mahirap upang mapakisamahan niya kaming matapat. Siya'y naging hindi na iba sa amin upang maitampok niya kami sa iyong piling. Sa kanyang lantarang muling pagdating, ang pakikisama niya'y puspusang magniningning. At ang pangako niyang kapanapanabik ay inaasahan naming lubos na makakamit. Kaya kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoong Diyos na makapangyarihan, napupuno ang langit at lupa ng kaluwalhatian mo. O sana, sa kaitaasan, o sana, sa kaitaasan. Pinagpala ang naparirito sa ngalan ng Panginoon. O sana sa kaitaasan. O sana sa kaitaasan. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaya sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang mga kaloob na ito upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Hesukristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kanya. Pinaghati-hati niya iyon, iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at kanin, ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo." Gayun din naman ang matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis, muli kanyang pinasalamatan. Iniabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo ng bago at walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat. Sa kapagpapatawad ng mga kasalanan, gawin ninyo ito bilang pag-alaala sa akin." Mysterium Fidei. Si Kristo ay gunitain, sarili ay inihain, bilang pagkain inumin, pinagsasaluha natin, hanggang sa siya'y dumating. Hanggang sa siya'y dumating. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alaala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak, kaya't iniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo.
Isinasamo po namin na kami magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kaysa ni Francisco na aming Papa at ni Honesto na aming Obispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang kapangakapatid naming nahimlay. Nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay, gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo at pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa ng mahal na Birheng Maria na ina ng Diyos, ang kanyang kabiyak ng puso si San Jose. Kaisa ng mga apostol at ang lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, maipagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Hesukristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri sa iyo, Diyos Amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen, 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 amen. Sa tagubili ng mga nakahagaling na utos, at turo ni Jesus Panginoon natin at Diyos, ipahayag po natin ng lakas loob. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para nang pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Hinihiling namin kami iadya sa lahat ng masama. Pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan. Samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Hesukristo. Sapagkat sa iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Panginoong Hesukristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang binibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming mga pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa, ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay lagi nawang sumainyo. At sumainyo rin. Magbigayan kayo ng kapayapaan sa bawat isa. Kapayapaan po sa bawat isa, mga kapanalig. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Ito ang kordero ng Diyos, ito ang nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Mapapalad tayo ng kikibahagi na kikiisa sa banal na piging na ito. Panginoon, hindi ako karapat dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Ipagsanggalang nawa tayo ng katawan at dugo ni Kristo hanggang sa buhay na walang hanggan. Amen. Mga kapanalig, ating dasalin ang komunyong espiritual. O Jesus, nananalig ako sa pananahan mo sa kabanal-banalang sakramento. Minamahal kita higit sa lahat at hangad ka ng aking kaluluwa. Hindi ko man matatanggap ngayon ang iyong katawan at dugo, inaasahan ko na patuloy kang mamumuhay sa aking puso. Naniniwala ako na narito ka at kaisa ka ng aking buong pagkatao. Huwag mong ipahintulot na mawalay ako sa iyo. Amen. Panalangin sa Birhen ng Katotohanan. O Birhen ng Katotohanan, Ina ni Jesus, ang nagkatawang taong salita, salamat sa iyong anak.
Tinatanggap ko siya bilang aking katotohanan at kaligtasan. Sa pakikinig sa salita ng Diyos, tulungan mo akong maging malaya. Sa oras ng hirap at pagsubok, linawin mo sa akin na nasa krus ang tagumpay. Sa aking paglalakbay, akayin mo ako sa buhay ng paglilingkod at sa buhay na ganap at kasiyasiya. Kupkupin mo ako at ang aking mga kapanalig na nakikinig, natututo at nagmamahalan. O Maria, Birhen ng Katotohanan, ipanalangin mo kami. O Jesus, Ikaw ang daan, Ikaw ang katotohanan at Ikaw ang buhay. Iligtas mo kami. Amen. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, kaming pinakinabang mo sa iyong banal na salo-salo, ay turuan mong kumilala sa layunin ng iyong mga nilikhang bagay na dapat naming gamitin upang kami sumapit sa iyong piling sa pamamagitan ni Hesus Kristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Muli po sa inyo pong lahat ng mga nakinig, mga dumalo ng ating Misa de Gallo, maraming salamat po sa inyong lahat. Sumain niyo ang Panginoon. At sumain niyo rin. At pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos, ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Naihandog na ang ating banal na misa. Humayo kayong taglay ang kapayapaan at pag-ibig ni Kristo. Salamat sa Diyos. O saluta, Christostia, quae celi pat disostiu, bella premunt hostilia, panalig bilang isang bayang tinawag ng Ama kay Hesukristo na pinagbuklod sa isang katawan, tayo manikluhod at sumamba sa Panginoong Hesukristo sa kabanal-banalang sakramento sa altar. Sa sandaling ito ng pagpupuri at pagsamba sa banal na sakramento, alalahanin natin ang ating mga kapanalig na may nakasama natin ngayon na nakikinig at nakasubaybay sa ating himpilan. Lalo't higit ang ating mga may sakit at mga nakaratay sa banig ng karamdaman, ang mga nasa pagamutan at kanilang tahanan, at ang lahat ng tanging sa Diyos lamang umaasa ng kagalingan.
Gayun din ipinapanalangin natin ang mga nanghihina sa kanilang pananampalataya, ang mga nakararanas ng matinding kadungkutan, takot at pangamba, ang mga nawawala ng pag-asa at lakas ng loob. O Diyos, halina't kami tulungan. O Panginoon ko, magmadali ka sa iyong pagdamay. Papuri sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo. Kapara noong una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Purihin ang makapangyarihang Ama na nagsugo sa kanyang bugtong na anak upang tayo may pagkasundo sa kanya. Pinupuri ka namin ngayon at kailanman. Purihin ang Panginoong Hesukristo, ang Kordero ng Diyos na nag-alay ng kanyang katawan at dugo bilang pagtubo sa sala ng tanan. Pinupuri ka namin ngayon at kailanman. Purihin ang Banal na Espiritu, ang Panginoong nagpapabanal, ala pumupuspos at nagbibigay kagalingan sa lahat. Pinupuri ka namin ngayon at kailanman. Makapangyarihang Diyos na walang hanggan, Ikaw ang aming Panginoon at Butihing Ama. Sa iyong pagpapala, ipinagkaloob mo ang lakas ng aming kahinaan. Tunghayan mo po ng may kagandahang loob ang iyong mga lingkod na may sakit at karamdaman, ang mga nababalisa at nawawala ng pag-asa, ang mga natatakot at nalulumbay, ang mga may matinding problema at pinagdaraanang hirap sa buhay, ang mga nasa bingit ng kamatayan. Pagalingin at awliwin mo sila sa kanilang mga karamdaman at ibalik sa kalusugan at kapanatagan ng loob upang mabatid nila ang iyong kabutihan at sila'y magpasalamat sa iyong banal na pangalan. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Kristo ang aming Panginoon. Amen. Panginoon, nagsusumamo kaming dalawin ang tahanang ito at alisin mula rito ang lahat ng mapanirang kapangyarihan ng kaaway. Manahanawa rito ang iyong mga anghel at mga banal upang panatilihin kami sa kapayapaan at sumaamin nawa lagi ang iyong pagpapala. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Kristo ang aming Panginoon. Amen. Gawaran nawa tayo ng makapangyarihang Diyos ng kapanatagan ng loob at mapayapang buhay. Amen. Tantum ergo sacramentum veneremur cerui et antiquum documentum novo cedat ritui Preset fides supplementum sensum defectui. Genitori, genitove, laus et jubilatio, salus o nor virtus quoque sit et benedictio procedendi ab utroe comparsi laudatio De cielo prestis eis omne delectamentum in se habentem oremus Deus qui nobis sub sacramentum mirabili passionis tui memoriam reliquisti tui brueque sumus ita nos corporis et sanguinis tui sacra mystere venerari ut redemptionis tui fructum in nobis iuti desentiamus qui vivis et regnas in saecula saeculorum. Amen.
banal na pagpupuri, tayo pong lahat, purihin ng Diyos. Purihin ng Diyos. Purihin ang Kanyang banal na pangalan. Purihin ang Kanyang banal na pangalan. Purihin si Jesucristo, Diyos sa totoo at tao namang totoo. Purihin si Jesucristo, Diyos sa totoo at tao namang totoo. Purihin ang ngalan ni Jesus. Purihin ang ngalan ni Jesus. Purihin ang Kanyang kabanal-banalang puso. Purihin ang Kanyang kabanal-banalang puso. Purihin ang Kanyang kamahal-mahalang dugo. Purihin ang Kanyang kamahal-mahalang dugo. Purihin si Jesucristo sa banal na sakramento sa altar. Purihin si Jesucristo sa banal na sakramento sa altar. Purihin ang Espiritu Santo ang mga aliw. Purihin ang Espiritu Santo ang mga aliw. Purihin ang dakilang ina ng Diyos si Maria Santissima. Purihin ang dakilang ina ng Diyos si Maria Santissima. Purihin ang kalinis-linisang paglilihi sa kanya. Purihin ang kalinis-linisang paglilihi sa kanya. Purihin ang kanyang maluwalhating pag-akyat sa langit. Purihin ang kanyang maluwalhating pag-akyat sa langit. Purihin ang ngalan ni Maria, Birhen at Ina. Purihin ang ngalan ni Maria, Birhen at Ina. Purihin San Jose ang kanyang kalinis-linisang esposo. Purihin si San Jose ang kanyang kalinis-linisang esposo. Purihin ang Diyos sa kanyang mga anghel at sa kanyang mga santo. Purihin ang Diyos sa kanyang mga anghel at mga santo. Oh,